i-share ko sa inyo ngayon kung ano yung current skincare routine ko from ito yung before at naging ganito na siya ng result after. So, see you on the next clip mga loves. Mga loves! Welcome back to my channel. So, akong i-review sa inyo ang akong skincare routine. So good ani, wala ako na-change of another routine. Kaya hindi ako ng hiyang. So, ipakita na ko sa inyo ang picture dili sa before. So, wala pa na ko siya nagamit. And sa pikas, muna na siyang after. Nag-start ko ani since November of 2016 and so na may relationship bonding ani for 3 years na and counting. So mag 3 years na ni sa November sa this year. So this product is Skin Magical Rejuvenating Set 1. So muna siyang gagamiton, excuse me sa labay kay highway mo guna mong daang balay. So well, muna siyang Rejuvenating Set 1. Yan. Wala nang sulod ani kay akong gipagawas para matagaan tawag instruction kung saan may paggamit. Effective effective kini siya in getting rid of your pimples, stubborn marks, and blemishes. So, muning akong gigamit since then. Wala na akong nag-switch to another skincare and aside sa akong mist and sa ako ang primer of makeup ko. So, pag daily driver na ako sa akong skincare, kanilang ganda akong ginagamit. So, next clip, ako ipakita sa inyo kung saan gagamit sa Rejuvenating Set 1 ng Skin Magic. Set number 1 sa Skin Magical. So, tudluan ta mo ug unsaon paggamit sa morning and sa evening. So, first things first, we need to wash our face using the soap. Wait, focus. Yan. Extra strength rejuvenating soap. Tapos, gamitan din mo siya toner, the rejuvenating toner number 1. Then, gamit din ka age-defying collagen cream number 1. And lastly, sa sunblock, magawas man ka. Basta dili ka magawas na ra ka sa balay, gamiton gyud mo ning sunblock gel number 1. So, sa evening, of course, paahya ka matulog, you need to wash your face using the soap. And then, gamit asad ka sa toner, the rejuvenating facial toner number 1. And last, gamito na rin mo ang rejuvenating cream number 1 sa panggabi. Simple na kaayo ang iyang instruction. So, inatuon na rin mo siya gamit everyday using the product. And, karon morning, it's already, wait, ito na ko sa inyo. 10 na gani day, oh. It's already 10, oh my god. Nangyari was stop. It's already 10:04 in the morning and karon pa ko mag-wash yung face. It's because karon pa na ko nga mag-film sa inyo. Ani nga skincare routine ako, which is grabe na siya effective. Promise effective siya. So, mabalik na ko niya after na ko ma-wash yung face using the soap. So, goodbye guys. See you later. Gikan lang ko ng ilamos. Wala ko ng ilamos ako nawong gamit ang soap. Rejuvenating soap. So, muna akong gamitin karon sa morning. Duha ka creams akong i-apply sa akong face. But first of, magamit ang cotton and the toner. The set number 1 toner. So, kato akong napakita nga video kanina, motong empty na ko na, ay motong new na ko na set. Kaya nag-reseller magkukuan. Tungkol kay muna mong gunyang whole gamit. So, muna yung nag-reseller na ko. So, first, i-apply ang toner. Pasensya na gid sa inyo kasi law kay karon. Ang akong camera, change ang the lighting. It's because wala pa tayo budget for the nice camera and lighting. Cellphone pa lang akong gigamit. Masaktan niyo guys. Kung masinso tagamay na itong channel, makabay na taong new camera. Diba? So, apil lang. Ako magbutang ko toner is apil akong neck. Pwede na akong neck sa pag-apply of toner.
And whoever what's left sa akong i-apply sa akong face, ginaapilan po na ako, ginambunan po na ako kamay ang akong neck. So, okay na. Okay na ako sa toner. And next is Age Eraser. Wait, focus. Age Eraser Collagen. Okay. Hindi siya ma-focus mga loves. Basta kani siya, Age Eraser Collagen Cream. After sa toner. Okay na. Actually, dali lagi kayo pag-apply ani. Kailangan lang gawin mo siya i-routine every morning para ma-achieve ninyo ang skin. So, patay ng kalinaw. Ma-achieve ninyo ang skin na blemish-free, lighter complexion. Akong gina-push is dili lang light jud kaayo na skin. Ako lang is wala na akong mga problems ba. Wala na problem areas. Ako na gina-press para ma-push ang product sa pores. Next is the smoothening gel. Sunblock gel. Wala na akong i-finale sa morning. Look guys, gel na siya no. So, dili siya makahatag og white cast sa nawong. Unlike ang mga sunblock na white bitaw ang color, nga na siya coverage. Kahatag siya white cast sa camera kung mag-picture ka. Kaya tungkol sa titanium dioxide. So, that's it. I-apply na ako sa morning routine. And next, mabalik ko para sa video na ko para sa night routine massage. And ipakita na ko sa inyo akong, i-explain ako sa inyo unsa akong final verdict sa products na sa Skin Magical Rejuvenating Set 1. So, see you later! So, atong baton is ang night routine sa ato ang rejuvenating set sa Skin Magical. So, ang next na itong buhaton, low energy na ko mga loves. It's because gabi na, sleepy na ko. So, well, kailangan lang din na pag night routine. Mabutang na kita sa itong mga anik-anik na. Pero ako, in 3 years time, nakoy on and off relationship ano na product. It's because reseller ko, at the same time Daghan sa ko products na ginatry. So, nakoy on and off relationship, pero in the end, kung balik ka na mag-bin ko ani yun, magiging pinakauna yun nga ako na-try sa tanan yun na ako na-try yun. So, well, dito maglangan na itong mahaton is kuha taon. Toner. By the way, human nakuha siya akong face using sa rejuvenating rejuvenating soap. So, next na itong cotton is cotton and rejuvenating toner. Enough lang. Hindi lang ginato i-soap ang concrete. Tinuram ko siya instruction. Yan ang pag-apply, ang pag-apply, ana lang. Isa lang ka-motion. Gentle lang ang pag-apply. Okay. Mas harsh yung good chemical na gamitin sa night. Mas harsh na medicine na ang gamitin. Yan ito. Pag-ilagam sa harsh ito na medical way. Harsh ang i-apply sa gabi. Huwag mo siya magpa-rejuvenate sa rejuvenate. Sorry mga loves. Medyo bulol gid ko. Kamalay mo. Ako mga last video ko. Bulol gid ko. Kaya pala na. Gusto rin naman kung sa kumama mabubod akong dila. So, pasensya yun kayo. Kung naiusahay na paspasan ako siya story. Hindi na masabta, no? Next na ito i-apply is cream. Rejuvenating cream 1. Muna siya ito i-apply sa face. Sa morning duha. Okay. Ang Age Eraser Collagen.
Bisaya, giba. Age Eraser Collagen. Char. Tapos kami. Daghan lang magugog mga products na try for my skin. Pero, mubalik o mubalik, yun ko din eh. Ano yung product. Pinato ang net. Eh, ano ko, okay, tanan. Sa make-up, ito lang net. Always get ito lang net. Done! Yun na. So, ako lang i-story akong thoughts, no? In fairness, ano yung product? In our 3 years on and off relationship, isa na ginawin ka inyo. Quality siya. For its price na manatura for 5 products sa isa kaset, for only 250 on your trusted Skin Magical resellers nationwide. So, isa na ko ato. Isa na ko sa mga reseller hoping daghan mo buy, daghan mo support sa local products kaya kung mo na effective. And ang Skin Magical, isa sa mga effective na mga brand when it comes to skincare. Ginasalig din ako kung skin brand since 2016. So, more na ko kayo ng mga lives. Sa iyang price na 250 pesos, dili kamahayan mobile to isa kaset because dili pa lang ni mo mahurot ang isa kaset sa imong routine naa nag-changes na may kabo sa imong face. Manang sa mga interesado, please duol mo sa inyong mga authorized and legit resellers sa Skin Magical. Beware sa mga fakes. Kabalo man ni mo determine kung unsay fake. Sa fucking dogs. So, padayon ta ha. Ay mo ka distract ka ng dogs ha. So, that's it mga loves. Okay ra gid kay siya. As in ako, for 3 years, imagine, mustik mo ko sa product o dili gid ko ganahan, diba? So, muna akong skincare routine. So, salamat kayo mga loves. Hinaot, inyo ni i-like, mag-comment mo sa bus kung sa inyo mga gusto ng video nga akong buhaton sa next na akong upload. And please, ayaw mo kalimut og subscribe ang nga channel para mo dako ang akong pamilya. And ayaw sa kalimut og click sa bell notification sa tapad kung para every time nga na ako yung next upload, updated na mo. So, that's it mga loves. Thank you so much for watching and see you on my next beauty or vlog and anything nice about this channel. So, bye-bye. Amping mo.